Paano ko na-blocked ang mga nag-i-scan -e ng QR code sa aming Wi-Fi? Madali lang, yun ang ipapakita ko sa video na ito. Kung nagawa mo na ang block list or whitelist ng MAC address, at sa tingin mo hindi ito effective, meron akong isang method na ginawa para hindi basta-basta makakakonect ang mga pasaway na kapitbahay sa aming Wi-Fi gamit ang pag-scan ng QR code. Ang kagandahan pa nito ay pwede kong i-control ang bandwidth or speed ng internet ng bawat device na nakakonect sa Wi-Fi namin. Paano yon? Ganito yon. Gumamit ako ng isang router para ma-manage ko ang network or internet namin. Ang router na ito ay ang Microtic. Ang router kasi ng PLDT na nakadeploy sa amin ay hindi gaanong ma-manage ang network at internet nito dahil limited lang ang features nito. Hindi tulad ng mga enterprise router tulad nitong Microtic na pwedeng pwede ma-manage ang network system. Ang ginawa ko ay bawat Wi-Fi user dito sa bahay ay merong kanya-kanyang account or password. At ang account or password na iyon ay sa device lang nila gagana. Kahit na malaman ng ibang tao tulad ng thesis mo sa mongkapit bahay, ang account or password nila ay hindi ito gagana sa kanila. Kaya kahit pag-scan sa QR code ng Wi-Fi ay hindi gagana. Bukod dito, na ma-manage ko din ang bandwidth or speed ng internet ng bawat nakakonek sa internet. Halimbawa, si Kuya ay 5 Mbps, si Ate ay 8 Mbps. Pwede din mag-block ng mga websites. Sa katunayan, ang mga router na tulad nito ang ginagamit sa mga opisina at sa mga negosyo. Kaya sa halagang 1,500 pesos, bumili ako nito para ma-manage ko ang network at internet sa aming bahay. Bonus pa dito, just in case ay gusto ko, ay pwede kong gamitin ito sa negosyo tulad ng piso wifi or piso net or computer shop. Kung sakaling gagamit kayo ng ganitong klaseng router, narito ang ilan sa mga pwede niyong gawin. Bandwidth management, hotspot system, firewall configuration, at marami pang iba. Kung gusto niyo matutunan ang basic configuration ng router na ito, gagawa ako ng video tutorial tungkol dito. Madami din video sa YouTube. Search nyo na lang. Sana nagkaroon kayo ng idea sa video na ito. Bye!